Yaxel Sebastian nahaharap sa madaming kaso dahil sa di umano'y 50 billion investment scam. Tatlong pong umano'y biktima at ang National Bureau of Investigation ay nagsumiti ng reklamo para sa syndicated estafa laban sa vlogger at negosyanteng si Yaxel Sebastian na si umano'y junket investment scam. Ayon sa ulat ni John Consulta sa 24 oras, si Yaxel ay nahaharap din sa isang reklamo para sa paglabag sa Securities and Regulation Code. Ayon naman sa chief ng NBI Fraud and Financial Crimes Division si Attorney Palmer Malyari na ang computations ay nagpakita ng halaga na sangkot sa panluloko ay umabot na sa 50 billion pesos. Isa sa mga biktima ang nagsabi na di umano'y nawalan siya ng 700,000 pesos sa umano'y panlulokong ito. Sinabi din nito na pinangakuan siya na ang kanyang pera ay kikita ng 35,000 pesos bawat buwan at ibabalik ang principal amount pagkatapos ng isang taon. Hinati ng NBI ang hanay ng mga reklamo sa tatlo. Aabot umano sa 50 billion pesos ang halagang sangkot sa lahat ng reklamo. Kabilang sa mga biktima ang mga OFW, empleyado, politiko, mga kilalang personalidad at mga negosyante. Ang nasabing respondent ay umano'y nagpapirma sa kanila ng mga kasunduan upang magmukhang mga pautang lamang at hindi investments ang kanilang ibinigay. Matatandaan na noong 2023, kinumpirma ng Bureau of Immigration na nakaalis ng bansa si Yaxel kasama ang kanyang karelasyon na si Mikey Agustin. Ayon sa mga ulat, lumipad sila papuntang Japan noong October 9, 2023. Ito ay sa kabila ng pagkakasangkot nila at pagharap sa maraming reklamo na nauugnay sa kanila sa 200 million peso investment scam. Ayon sa BI, malayang nakaalis ng Pilipinas ang dalawa dahil hindi pa naman daw sila nasasampahan ng kaso ng mga nagre laban sa kanila noong namang October 10, 2023, ay nagbahagi ng isang video si Yaxel at nagpaliwanag tungkol sa mabibigat na akusasyon laban sa kanila ni Mikey. Anya, ayaw na raw sana niyang magsalita kahit na mukhang masama at basura silang lahat sa buong Pilipinas, ay tatanggapin niya ito ng maayos at tahimik. Ngunit ang nangyari ay kabaligtaran nga raw at naging sobrang ingay pa. Maging kaligtasan nila ay nalalagay na sa alanganin. Binanggit ni Yaxel na isang Hector Pantuliano na anyay may-ari ng investment company na inireklamo ng mga panahong yun. Ilang oras matapos ilabas ang balita sa 24 oras ay nagpahayag na kanyang hinaing si Yaxel sa pamamagitan ng isang Facebook post noong March 15, 2024. Sa natulang post, sinabi niya na siya ay biktima rin. Nanindigan din si Yaxel na siya at na kanyang partner na si Mikey ay hindi nanuloko ng sino man. Sila nga raw inalagay din sa alanganin at hindi nila kagustuhan ang nangyari sa kanila. Sinabi rin ni Yaxel na wala siyang maibibigay na tulong sa mga biktima dahil binabawi na rin nila ang pera na kinuha o mano sa kanila. Nagpahayag din na kanyang pagkadismaya si Yaxel sa programang 24 oras. Anya, wala naman daw siyang natanggap na kahit anong tawag o mensahe mula rito taliwa sa sinabi ng programa na sinubukan daw ng mga ito kunin ang panig niya. Sa katunayan ay may screenshot siya ng mensahe ng isang programa ng GMA noong pang October 2, 2023 na humihingi ng tulong pero hindi man lang daw ito sinin ang mga mensahe niya. Sinabi rin niya na i-check din ang mensahe niya sa page ng programang KMJS na hindi rin daw pinapansin ng mga ito. Sa huli, sinabi ni Yax na siya sa anumang interview message ng GMA News. I-post ang inyong comments at reactions sa baba at huwag kalimutan na i-like at share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!